May ribe. Siguro sa mga ibaga pa ganun bigit. Baba, maulog ka. Daka. Doon tayo sa gilid. Malayo sa iyo. Amira, pag dito ka nagliligo, 1 hour lang. Kasi ang lamig ng tubig. Kasi ang likod mo. Hello po, Tay. Good evening. Tay, andito kami sa Erosin, Sorsogon. Di ba galing ka dito? Sa Nature Spring. Kasi lang natatakot ako mag-live kasi baka kumidlat. Salamat, Tay, sa patamsak dyan. Ayun si Dos, nagla-live din sa sa FB. Bisi-bisihan. Samantalahin habang free wifi. Ayan. Thank you. Ayaw ko pa maligo. Mamaya na ako maliligo. Mamaya na ako. Kararating lang namin sa Panikwason ba yan? Saan ito tayo? Sa Munbon Nature Spring. Dito muna ako magtambay kasi lang parang pangit ng stand ko. Magaan yung stand ko, baka mahulog sa tubig. Ayan si Mother. Nayaya lang po kami ng aking tita kasi birthday na ang kanyang baby girl. So ang likod ko. Oo, Tay. Maganda dito, Tay. Mainit-init. Merong malamig-lamig, merong mainit. Kaya nag-overnight mag-swimming kasi masarap daw maligo paggabi pag mainit-init yung tubig. Ayan, maingay masyado yung mga bata. Panikwason tayo. Saan ba yun banda? Erosin din ba yun? Parang hindi pa ako nakarating doon. Yung napupuntahan ko pa lang yung Munbon, Modesto, at saka 40K ba ata yun? 401K. Tapos itong Nature Spring, pabalik-balik kami dito. Parang nakidlat. Tatakot ako baka kumidlat. Hindi, Naga na yata yun. Ah, sa Naga ba to? Naga yun tayo, malayo pa yun. Malayo yun. Naanbon, natatakot ako dito sa labas. Baka mamaya biglang kumidlat, di ba? Pag naka-free yung, ay naka-open yung data, parang kakatakot mo. Live dito sa labas. Dos! Ah, shout out! Shout out naman, Chance! Bisi-bisihan sila tayo. Mano yung panahon, maulap, nakakatakot yung ano. Madami ako Brad sa Castile, yun na, mga Sigma. Ganun ba yun, Tay? Ang daming bunga tayo. Oo, Tay, sa Castilla, Tay. Siguro kilala mo si Mayor, kalimutan ko tuloy yung apelyido. Kaklase yun ang tita ko eh. Yung mayor sa Castilla, si Bong Mendoza.
Salamat po sa 2 taong nandyan at sa isang tusok. Patusok naman po dyan. Mamaya na ako maliligo. Samantalahin ko muna mag-live. Ang saya-saya nila doon, oh. Bukas uwi kami mga alas 12 ng umaga. Alas 12 ng tanghali. Yan, oh, ang daming bunga ng rambutan. Ayun tayo si Dos, busy-busyhan din mag-live sa ano niya, sa FB niya. O yan tayo, si Dos. Sir Jun. Si Sir Jun. Hi. Sus, Diyos. Busy-busyhan din siya tayo. Ayan, oh. Oh, shout out naman dyan. Uy, baka baka magkidlat. Ah. Oo, naka-live din siya sa FB. Kasi hindi niya na ano yung YouTube niya eh. Hindi niya na ano ba? Hindi niya naalagaan. Naka-live siya sa FB. Ayan o, may 2 tao din. Mamaya na ako maliligo. Mamayang gabi-gabi. Ano ba yan? Pakitaas! Pakitaas, may lumabas. Pakitaas naman, bawal yan. Ma-restrict ka ng aking waiting. Uy, tingnan nyo, baka nakidlat. Uy, maligo ka na. Tawang-tawa si Sir Juno. Mamaya pa tayo. Gusto mo tayo makita mo ako naliligo. Naka lang ako. Naka 2-piece. Naka 2-piece ako tay. Hello. Mega love shout out Sir Jun. Kasi ka nakailing. Mega love shout out Sir Jun. Hello. Mega love shout out. Ay, 2-piece. Sige, wag ka na maligo. Joke lang. Mega love shout out. Sino yung nandyan? Yung damit ko eh, maano. Nakalimutan ko magdala ng damit. Naiwan. Kaya hindi na ako magdadamit. Ang galing ng bata oh. Tumatalon. Ang beatlist pa. Buti na lang tayo may free wifi dito. Kaya nakapag-live si Dos. Yung nag-ano talaga ng ano ko, nagla-live si Dosta, yung nagla-live doon sa ano, pinapasa niya sa GC. Sabi ko, wag mong ipasa. Pinapasa niya yung link sa GC. Sabi ko, wag mong ipasa kasi kakahiya naman. Eh, siya yung nagla-live doon sa bahay ng tita ko. Kasi doon nga sa bahay, walang signal at saka di ako makapag-load ng marami. Kasi nga mahina yung signal. Giga 50 lang ako lagi. Minsan nakaka-support naman ako sa may mga live.
Tapos pag nakikita ko nilalive ni Dos yung cellphone ko doon sa kanya, pinupuntahan ko din minsan. Pero ko ang naka-watch. Bakit? Ano ba tayo ngayon? Oh, ano ba tayo ngayon? Galab sila sa 1 million na nag-stay. Ito si Tajon. Pag may ilang magpamay, pero matamata tapos may bilang na 1, 2, 3, 4. Pag may ilang mga 1, kasi dito Malamig ba? 4. Teka lang, nakaligo na nga ako. Wait, Ate Shea, tingnan nyo, baka magkumidlat ha. Pag ano, papatayin ko agad yung dita. Binarawasan ko na ining ano ko. Are. Paano ko na binawasan? Larang binawasan ko na. Ayan yung aking tita at saka pinsan, si Ate Shea. Ay, kapag sa duwa. Wala, naulan na. Hindi pa naman hindi na pa naman Lamay malakas. ako pa sa sub. Parang walang ano. Hindi nakaka-friendly. So, nandyan sa'yo. Si ano. Nanonood. Hi, tita! Ayan tayo. Isang batalyon kami. 4 na kwarto yung kinuha. Kaso lang yung iba, hindi dumating. Kaya, sayang din naman yung bayad sa kwarto. Doon sa isang kwartong malaki, 10 kami doon. At saka yung isa dito, ayun, mga nasa kasamahan ni tita. Ay! Nakidlat na tayo. Papasok na ako doon. Nakidlat. Alis na ako. Punta ko doon tayo sa room. Nakidlat, mahirap na. Baka tamaan yung aking cellphone. Hindi po po. Nakidlat na. Ay gosh. Takot ako sa kidlat. Dito ako sa... Takot ako pag ganito tayo na ano. Saan na susi? Gano'n na pumas... Si ate susi, gosh. Kunin mo susi. Lalab, halika. May kasama kami ditong junakis, oh. Ayan, oh. Yung pamangkin ko. Baba! Umayas na. Dito sa tapat ng aming kwarto tayo, meron din dito maliit na swimming pool. Ano siya, mainit. Kaya kung ayaw mong pumunta doon sa karamihan, sa malaking swimming pool, dito na lang sa tapat ng iyong room. Ikaw lang talaga yung gagamit. Tumakbo ako kasi natakot ako doon. Baka biglang kumidlat. Naghahanap kami ng video okay dito kaso wala. Bawal siguro dito. Gusto ni Dos kumanta daw. Baba, huwag kang takbo ng takbo dyan. Baba, madalas ka. Gusto. Madalas ka. Aba. Lihat, tayo pa abang na. Salamat, Tay. Salamat po. Salamat, Tay, sa pag-stay. Dito na. Mga pasok mga ki... Kidlat. Pasok muna ako kasi natakot ako dun sa labas. Salamat. Ayan yung ano dyan, nalaglag oh. Muntik ng tamaan si Dosa.
Mamaya, dito lang kami maliligo tayo. Ayan. Ayan sila. Ayan sila. Si Mother. Ayan si Mother. Yung baby boy namin. Siguro doon ay gudi di Maganda dito, Tano. Maligam-gam yung tubig. So, ayan. Maliligo na ako. Sabay ko lang din tong cellphone ko dito. Silent ko lang to tay ha. ay so kapit ko ya ano ni kasi ano si Hindi na dumaan ano. Para